To, nauulam po ito. Good morning mga kaparparalan. Maghahanap na naman tayo ng mauulam. Kasi nga, walang ulam. Dito naman tayo maghahanap. Papakita ko sa inyo yung kakaibang mushroom na kinakain namin. Lahi ng mushroom. Tara, samahan nyo ako kahit isang saglit lang. Ito Lods, walang mamarang ngayon pero ito, tawag sa amin nito. Papakita ko sa inyo mga Lods ito. Ito, kung kilala nyo itong mga to. Ito, nauulam po ito. So ngayon, ito yung kukunin nating uulamin. Ito, it's time to pick up. Ito Lods, nakakain namin to. Ito yung tawag sa Ilocano nito mga Lods. Yan lang. Yan. Oh. Taga probinsya lang kumakain nito. Yun, meron pa dito sa kabilang bangir niya. Kinakain namin to Lods. Anong tawag sa inyo nito mga Lods? Sa amin to mga Lods, ano? Kudit sa Ilocano. Makunat ito. Tara, hanap pa tayo dito Lods. Oh, yun. Hanap pa tayo sa kabilang bangir. Dito meron tumutubo sa mga kahoy-kahoy. Tulad so. Oh. Masarap to pang sahog. Mga ganito. Yun. Kumakain ka ba nito Lods? Kudit ang tawag sa amin. Hindi ko alam yung Tagalog niya. Hanap pa tayo dito. May mga kasama to, marami. Kuha ka ng 1 kilo nito. Goods na mga Lods, mga kaparparalan. Yon, mayroon naman doon. Dine. Pagtyagaan na natin tong mga tao. Sisilupin muna natin ng nandito sa kamay ko. Oh Lods, to yang mga yan nauulam yan ng mga Ilocano kasi wala tayong mahanap na mamarang. Hanap tayo ng pangulam. Sa lahat po ng bagong subscribers ko, ano po, shout out po sa inyo. Sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyong mga suporta at pinapanood nyo pa rin tong video kong parparalan. Yun. Ano pa kaya? Ito pa Lods, meron pa doon. May naispatan na naman tayo dito. Ito Lods. Oh, ulam to, masarap pero makunat. Mga taga probinsya lang nakakaalam nito. Ito pa, ano pa tayo din eh. Ayun, mayroon pa dito, marami sila. Tulad so, oh. Oh. Papunta doon. Yun. Yan. Kukunin natin yan.
Ayos ah. Ito lods, kunin na natin. Malilit lang to pero masarap to. Parang mushroom na mamarang din. Igisa mo lang tapos lutuin mo ng 1 oras para hindi siya makunat. Kayo ba, kumakain ba kayo nito? Yun. Pantawid gutom. Ano kayang Tagalog nito mga kaparparalan? To. Sa gabi to mga kaparparalan, umiilaw. Kinukuha ko noon nito, ginakwintas ko para anting-anting ko. Hugasan lang natin to mabuti para igisa mo lang. Yun. Edible po itong kainin. Yun. Sa kahoy lang ito tumutubo. Dito pa. Dito sila. Matyaga ka lang. Ganap ng ulam, libre yung ulam. Yung mga taga syudad, di nila alam kainin to. Tubong probinsya lang yung nakakaalam nito. Hanap pa tayo. Dito loads, meron na naman. Kailangan kay plaster ko muna yung cellphone ko kay piga daw, mahulog butaw yung short pan natin. Loads yummy to. To. Ikaw. Pagkatin natin ba eh. Yun. Ito loads. Pero yan loads, so inaamag na, hindi na yan pwede. Yan. Tapon na yan, yung medyo maputi-puti pang kunin mo para kaso lang mga kaparparalan matagal lang kunin kasi maliliit. Pero kung matyaga ka, survive ka. Ito yung sinasabi nilang survival technique kung wala ka nang makain. Saan pa kaya? Medyo marami-rami na rin. Kunti. Hanap pa tayo dito. May nakita kong mamarang kaninang umaga mga kaparparalan pero binigay ko dun sa buntis. Gusto niya kumain. Pero na naman. Yun. Aray. Maliliit pero masarap.
Pag maipon mo yan, marami na yan mamaya. Yalaan mo ng sibuyas, bawang, kamatis, tapos igisa mo. Kung kursunada mo pang maglagay ng talbos ng ampalaya, magimas ng George. Paki-comment ka mga kaparparalan kung anong pangalan nito sa inyo. Yun, dito siya. Sa amin, kudit. Wala. Dito na naman lodso. Yun. Pero pag kinain mo to lods, parang gami siya. Nakulbot. Pero kung lutuin mo mabuti, malalasap mo yung sarap niya. Lods, pag matyaga ka lang, survive ka. Yun. Lods. Ay, backing. May mambiyagati kastuhin na po. Masarak tayo ng sidaunan. Ito load, saan lang tumutubo, sa taas ng kahoy. Pero sa lupa hindi siya tumutubo. Malilit kasi, sana yung malalaki para mas madali makarami. Sana patuloy nyo pa rin suportahan yung parparalan nating video mga lude. Kaya tulods, medyo marami-rami na rin yung nakuha natin. Total ako man lang mag-isa kakain nito kasi sabi nila makalason daw. Nalason na sana ako eh. Okay na to lods. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating channel na parparalan na video, maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan, panoorin ang aking video. At dito na po tayo magwawakas mga kaparparalan. Tayo uuwi na, tayo magluluto, kakain at matutulog ng maghapon. Maraming salamat. I love you.